Habang naglalakad sila, naririnig ni Roble ang magkakapatid at si Maestro Miguel. Ayon dito, Maswerte pa rin tayo at kahit papaano'y pinakinggan tayo ng tagasunod ng Bagatulayan. Siya na lang ay makatulong ito sa pinili ng Apo upang mapagtagumpayan niya ang kanyang digmaang kahaharapin. Bukas ay tutungo tayo sa kinaroroonan ng Garuda upang masanay si Roble nito ng mga usal at simbolong inuukit sa hangin. wika ni Maestro Miguel. Si Roble naman noong mga oras na yon ay nanatiling pinapasan ng kapatid ni Mina. Di na nito nagawa pang umimik, gawa ng pinakikinggan niya ang pinag-uusapan ng mga ito. Garuda, Maestro? Ilang daang taong ko nang hindi nakikita ang nilalang na yun. Nasa kuweba pa ba ito? Tanong ni Magus sa kanyang maestro. Oo naman, pero ngayon ay nasa normal na itong kaanyuan. Parang katulad na ito ni Roble dahil sa napakaraming panahon na ang lumipas. Ang tanging natitira na lang dito na orihinal niyang kaanyuan ay ang kulay ng kanyang balat na parang ginto. Madali lang namang makumbinsi ang Garuda na turuan si Roble. Gawa ng hawak nito ang kalis ng Apo. Baka nalilimutan ninyo, kaisa ang Garuda sa digmaan kontra sa demonyong kasalukuyang kakalabanin ng pinili. Sagot naman ni Maestro Miguel. Matapos nilang makapag-usap, ay nakarating na nga sila sa kanilang tahanan. Agad namang ibinaba si Roble ng kapatid ni Mina sa kanyang higaan upang makapagpahinga na ito ng tuluyan. Pagkahiga ni Roble sa kanyang hinihigaan, ay agad siyang nakatulog sa kadahilanang napakalamig ng simoy ng hangin ang bumalot sa kanyang katawan. Mabuti naman, Mina, at naisip mo yan. Tingnan mo ang pinili ng Apo. Parang bata kung matulog. Naglalaway pa. Wika ni Ragot nang makita niya ang kanyang kapatid na siyang naglilikha ng malamig na simoy ng hangin. Oo, kuya. Para naman sa gano'y malinis at magamot ko ang mga natamo niyang sugat. Sagot ni Mina. Kinaumagahan, nagising si Roble. Pagbangon niya sa kanyang higaan, ay laking gulat na lamang niya nang tuluyan ng naghilom ang lahat ng pasa niya sa katawan. Maging sa mukha nito ay hindi rin nakitaan ng bakas ng bugbog sa mga nangyaring laban kagabi. Magandang umaga, Roble. Maghanda ka na at kumain ng marami dahil ngayon na ang iyong pangalawang pagsubok. Kagaya ng kahapon, hihintayin natin ang pagyakap ng dilim sa buong lupain. Hindi tayo maaaring tumungo sa iyong pagsubok na kakaharapin ng wala ang Supremo. Wika ni Ragot. Nang marinig ito ni Roble, ay doon niya napagtanto na totoo ang kanilang usapan noong panahong nag-uusap sila sa patag. Alam ni Roble na ang Garuda ang kanyang susunod na makakaharap. Pinili na lang muna ni Roble na magpanggap na hindi pa alam ang kanyang kahaharapin. Ano naman ang susunod na pagsubok? Tanong niya dito kay Ragot. Basta maghanda ka, Roble. Si Supremo na ang bahalang magpaliwanag sa'yo. Sagot naman dito ni Ragot. Matapos nilang makapag-usap, ay nasipat ni Roble na naghahanda na si Mina ng kanilang makakain. Kahit hindi na kailangang kumain ng mga diwatang yon, ay pinipili nilang sabayan si Roble upang hindi ito mapag-isa sa kanilang hapagkainan. Si Magus naman noong mga oras na yon ay nakikipagtagisan ng lakas sa isang nilalang na alaga nito. Hindi basta-bastang hayop ang inaalagaan ni Magus ayon kay Roble. Paglalarawan dito ni Roble na ang hayop na inaalagaan ni Magus ay kulay lila. Wala yung mga mata at nakausli ang lahat ng pangil nito.
Dalawa lang din ang paa nito at meron itong maliliit na kamay. Meron din yung mahabang buntot at maliit na mga pakpak. Ang tanging nagpamangha kay Robles sa alagang hayop ni Magus ay ang kakayahan nitong patigilin ang oras. Mina, ano yung hayop na pinaglalaroan ni Magus? Tanong dito ni Roble. Hay nako, yan ang mga nilalang dito sa gubat na nagpapabagal ng oras. Isa din yan sa mga inaalagaan ng diwata ng buwan na si Mayari. Napakarami niyan dito, Roble, na halos hindi na mabilang ang dami. Iisa lang din ang ina niyan na kasalukuyang hawak ng diwata ng buwan. Sa lugar ni Mayari ay halos tripling ulit ang bagal ng oras. Sagot naman ni Mina. Dagdag pa ni Mina na ang mga it-it ay isang beses lang kumain sa loob ng isang buong taon. Habang tumatanda ang mga ito, ay palakas ng palakas ang kanilang abilidad ng pagkontrol ng oras. Pero kapag narating na nila ang sukdulan ng kanilang buhay, ay puputok ang mga ito at magiging bituin sa kalangitan. Ganon din ang iba pang it-it, maliban lamang sa reyna nito. Dahil ang reyna ng mga hayop na yon ay binigyan ng buhay ng walang kamatayan upang mapanatili ang bagal ng oras sa mundong yun. Matapos makapag-usap nila Roble at Mina, ay agad din naman itong tumungo sa kinaroroonan ni Magus upang pagmasdan yon ng malapitan. O Roble, tapos ka na bang kumain? Tanong sa kanya ni Magus. Wala pa eh. Sige lang, di pa naman ako nagugutom. Sagot naman ni Roble. Matapos nilang makapag-usap ay biglang ibinalik na ni Magus ang mga nilalang na yon sa kanilang kulungan. Hindi kasi hinahayaan ni Magus na gumalaw ang mga yon dahil maaari silang mapinsala sa kanilang tahanan. Magus, anong diwata ka ba? Bakit parang hindi ka elemento tulad ng mga kapatid mo? Tanong dito ni Roble. Alam mo, Roble, ako ang panganay sa aming magkakapatid. Nasa batas na yan ang pagiging diwata, na kapag ikaw ang panganay, ay ikaw ang magagawaran ng kakaibang abilidad ng kalikasan. Ang abilidad kong taglay, Roble, ay napaka-importante para sa aming lokasyon. Napakaraming galang hayop dito na maaaring sumugod kahit anong oras. Kapag wala ang diwatang kagaya ko, sinong magpapaamo sa kanila? Sagot naman dito ni Magus. Dagdag pa ni Magus na isa siyang diwata ng gubat, kaya nakakaya niyang magpalit ng ganoong kaanyuan. Napakarami pang kaanyuan ni Magus ang hindi pa alam ni Roble ayon sa kanya. Ang tanging nasilayan niya lamang ditong nilalang ay ang pagiging tikbalang nito at isang bakang malatao ang itsura. Pagsapit ng takip silim ay ang paglitaw naman ni Maestro Miguel. Hindi na nag-aksaya pa ng oras ang mga yon at nag-umpisa na ito sa kanilang paglalakbay. Dahil sa may kalayuan ang kinaroroonan ng kuweba ng Garuda, ay napagpasyahan ng mga kasamahan ni Roble na sumakay sa isang nagliliyab na ibon. Gulat na gulat si Roble noong mga oras na yon nang biglang sumipol ang maestro nila. Ilang segundo lang ang lumipas matapos nitong sumipol ay ang paglapag naman ng napakalaking ibon na merong nagbabagang pakpak. Nagliliyab din ang mga mata nito at merong mahabang tuka. Akyat na, Roble. Hindi ka masusunog dyan. Huwag kang mag-alala. Wika ni Maestro Miguel. Agad namang umakyat si Roble sa ibong yon nang marinig niya ang sinabi ni Maestro. Pagsakay na pagsakay dito ni Roble, ay agara naman ang paglipad nito na halos matangay na siya ng hangin dahil sa sobrang bilis.
Animoy isang bato yon na ibinato na merong napakalakas na puwersa. Ayon kay Ruble, minuto lang ang pagitan nang marating nila ang kuwebang tanaw na tanaw nila, kahit naroon pa sila sa itaas ng kalangitan. Paglalarawan ni Ruble sa kuwebang yon, animoy isa yung bundok na ginawang kuweba. Nagliliwanag din ang mga gintong kayamanan sa lugar na yon, na siyang labis niyang ikinagulat. Ang pagsubok mo ngayon, Ruble, ay ang patungkol sa iyong karunungang nataglay sa lugar na ito. Huwag kang mag-alala, mabait ang Garuda. Tutulungan ka nito sa abot ng kanyang kakayahan. Wika dito ni Maestro Miguel. Nang makababa na sila ay biglang nasipat ni Ruble, ang isang taong naghihintay sa kanila sa entradang lagusan ng kuweba. Nang tuluyan na silang makalapit dito, ay doon nakumpirma ni Ruble na ang taong yun ay ang sinasabi ni Maestro Miguel na Garuda. Mapayapang gabi sa iyo, o dakilang Garuda. Kami ay tumungo sa domi at teritoryo ng iyong kapangyarihan na walang masamang intensyon. Nais lang naming maturuan mo ang aming manlalakbay na kasama sa iyong lihim na karunungan. Dahil ngayong mga oras na ito ay muli nang bumangon sa kaila-ilaliman ng impyerno ang dati nating kaaway. Wika ni Maestro Miguel. Sila Ruble naman noong mga oras na yon ay nananatiling nakayuko upang magbigay ng respeto dito. Kahit isa na lamang sa kanyang uri ang Garudang yon, ay napakamakapangyarihan pa rin ito. Nasa anyo yon ng isang mabangis na ibon kapag nakikipaglaban ito. Habang nag-uusap ang dalawang maestro, ay siya namang pagsipat ni Ruble ng paligid. Doon ay napansin niya ang napakaraming malalobong itim na nagmamasid sa kanila. Maliban pa dyan ay ang malalaking ahas na pumupulupot sa bawat punong naroon. Matagal ko nang narinig ang tungkol sa pinili. Masaya kong tumulong sa sukdulan ng aking nalalaman. Pumasok na kayo dahil delikado ang gabi sa lugar na ito. Wika ng Garuda. Paglalarawan ni Ruble sa Garudang yon ay kulay ginto ang balat nito. Napakaganda rin ng mukha nito at napakakinis ng balat. Meron yung pakpak na parang sa kalapate na siyang labis na ikinamangha dito ni Ruble. Pagpasok nila ng kuweba ay tumambad sa kanila ang di masukat na kayamanan. Pagpasensyaan nyo na ang kalat ko dito. Mahilig kasi akong kumolekta ng mga kumikinang na bagay. Wika ng Garuda habang naglalakad sila. Tanging pagtawa lang naman ang naibato ng magkakapatid at ng maestro nito nang marinig nila ang sinabi ng Garuda. Ang buong akala ni Ruble sa lugar na yon ay napakalapit lang kung lakarin. Pero halos abuti na sila ng isang oras kakalakad, marating lamang ang sinasabing silid ng Garuda. Pagdating nila sa isang di kalakihang pinto, ay agad naman itong binuksan ng Garuda. Doon ay tumambad kila Ruble ang napakagandang silid na animoy isang maharlika ang naninirahan dito. Pasok sa aking mumunting kwarto. Huwag na kayong mahiya. Isipin ninyong pamamahay nyo na rin ito. Wika ng Garuda. Agad namang tinugon nila Ruble ang paanyaya nito at dali-daling pumasok sa sinasabing silid ng nilalang na yon. Pagpasok nila sa silid ng Garuda, ay tumambad sa kanila ang napakaraming libro at mga balumbon na merong mga simbolong unang beses pa lamang nakita ni Ruble. Ang mga Garuda ay bihasa sa lihim na karunungan ng ating Diyos Ama.
Maliban sa anghel ay sila ang pangalawang nagtataglay ng maraming lihim na karunungan ng Panginoon. Maaasahan natin ito, Roble, at masisiguro kong marami kang malalaman sa iyong pagsasanay. Wika ni Maestro Miguel kay Roble. Tumangulang naman si Roble noong mga oras na yon dahil sa labis niyang pagkamangha sa mumunting silid ng Garuda. O ngayong nandito na tayo, ano ang nais mong balak umpisahan? Pinili. Tanong ng Garuda kay Roble. Nang marinig niya ito, halos hindi siya makasagot dahil wala siyang ideya kung ano ang kanyang nais umpisahan. Noon kasing mga oras na yon ay para bang bata si Roble na walang kaalam-alam tungkol sa nais ipahiwatig ng kanyang kausap. Kahit marami ng alam si Robleng usal na itinuro ng kanyang maestro, ay nagmistulang simpleng usal lang yon para sa Garuda. Nais mo bang matuto ng mga simbolong nililikha sa hangin? O nais mong matuto ng mga pang-opensang usal? Tanong ulit ng Garuda habang gumagawa ng napakagandang simbolo sa hangin. Animoy ang ginagawang simbolo ng nilalang na yon ay parang nagniningas na baga. Matapos nitong makagawa ng simbolo, ay dahan-dahan nitong binitiwan yon hanggang sa makalapit ito kay Roble. Pagtama nito kay Roble, ay bigla na lamang siyang tumilapon sa hindi malamang dahilan. Halos hindi makatayo si Roble noong mga oras na yon dahil ang pakiramdam niya ay para siyang sinuntok ng isang malaking tao. Unang leksyon, huwag pakakampante sa ganda ng ritual. Bakit hindi mo nagawang maging alerto? Kung demonyo ang kaharap mo, siguradong patay ka na sa mga oras na ito. Wika ng Garuda habang papalapit kay Roble. Ang magkakapatid naman at si Maestro Miguel ay piniling manood na lamang sa kanilang pagsasanay. Nang malapit na ang Garuda sa kinahihigaan ni Roble, ay agad itong nag-usal sa kanyang kamay. Biglang lumitaw ang latigong kidlat na siyang labis na ikinagulat ni Roble. Paghataw nito kay Roble, ay agad din naman itong nakailag. Mabuti naman at pumunta ka ditong nasanay ng serpente. Dagdag pa ng Garuda. Matapos ang mga pangyayaring yon ay tuluyan ng kumalma ang nilalang na nagtuturo kay Roble. Pinalapit siya nito at pinabasa ng mga usal na halos hindi niya maintindihan. Tinuro din sa kanya ang mga gamit nito na siyang labis niyang ikinagalak. Merong mga usal doon na pamparusa sa pangkalahatang nilalang na nasa panig ng kaliwa. Meron ding mga usal doon na para sa pagkontrol ng kalikasan. Pero nangangailangan yon ng malakas na pananampalataya sa Diyos Ama. Kakailanganin mong magdebosyon ng hindi kumulang ng 1 taon upang tuluyang magamit ang usal na yon. Dagdag pa ni Roble na meron ding mga usal sa lugar na yon na tungkol sa paghahanap ng makapangyarihang mutya. Tandaan mo, Pinili, kahit gaano kalakas ang iyong kalaban, ay meron at meron pa rin niyang kahinaan. May ibibigay ako sa iyong ritual upang maibalik mo sa impyerno sa pamamagitan ng kalis ang demonyong yon. Ito lang ang iyong huling alas kung ikaw man ay mabigong paslangin ito. Ang ritual na ito ay siyang naging huling alas ng huling apo upang magapi ang demonyo. Yun nga lang, kamatayan din para sa iyo ang naghihintay. Hihigupin ka ng ritual na ito kasabay ang demonyong kalaban mo. Sa oras na mangyari yon ay lilipad muli ang karunungan ng apo sa kalangitan. Wika ng Garuda. Habang nagbabasa naman si Roble ng mga libro sa silid,
ay bigla itong natigilan nang marinig niya ang sinabi ng Garuda. Alam ni Roble sa kanyang sarili na hindi nagsisinungaling ang nilalang na kumakausap sa kanya. Ang tanong, Pinili, may lakas ka ba ng loob na ibuwis ang buhay mo para sa kapayapaan ng aktwal na mundo? Dagdag na tanong ng Garuda. Nang marinig ito ni Roble ay agad naman siyang napatingin sa nilalang na yon at sumagot ng buong lakas ng, "Oo, para sa aking mga minamahal at para sa aking pamilyang na maalam." Matapos itong marinig ng Garuda, ay napangiti lang naman ito dahil sa kitang-kita sa mukha ni Roble ang katapangan nito. Inuna munang turuan ng Garuda si Roble ng mga pantigalpong kayang pumuksa ng isang maranhig. Sumunod na itinuro sa kanya ay ang paggamit ng espiritual na sandata nang hindi nangangailangan ng maraming enerhiya. Ang tanging kalaban lang kasi ni Roble noong mga oras na yon ay ang sukdulan na lakas ng kanyang sarili. Kahit gaano pa makapangyarihan ang maabot niya, sa tuwing sumuko na ang kanyang sariling katawan, ay wala na siyang magagawa kung hindi harapin ang kamatayan. Huwag mo basta-bastang gagamitin ang mga usal na ito nang hindi pinag-iisipan. Tandaan mo, kahit gaanong makapangyarihan ang usal na hawak mo, kung hindi ito kakayanin ng iyong katawan ay baliwala rin. Palagi mong iisipin na ang lahat ng karunungang lihim ng Panginoon ay nangangailangan ng lakas ng katawan. Matatalino ang may alam sa mga lihim na karunungan, Pinili. Kaya sana ay ganun ka rin. Wika ng Garuda. Habang nagbabasa si Roble ng mga librong ibinigay sa kanya, ay patuloy ang ginagawang pangaral at pagpapaalala sa kanya tungkol sa maaaring mangyari kung magamit niya ng mali ang mga karunungang ipinapasa sa kanya. Sa kabilang dako naman, ay nananatiling nagmamasid ang magkakapatid at si Maestro Miguel. Lumipas ang gabing yon at patuloy pa rin ang pagsasanay ni Roble tungkol sa mga lihim na karunungang taglay ng Garuda. Sa pagpapatuloy ng kwento, ay ang susunod pang paghahanda ni Roble sa kanyang susunguing digmaan. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin pero ang dami nang nangyayari, daming twist. Kaya sinong excited dyan sa paparating na gera? Sana pag-send ng next episode sa akin mamaya, gera na. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.